Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon, ikaw ang may likha ng langit Dagat at lupa ng buwan, araw at mga bituin, Tanang nila sa papawirin, Panginoon ay purihin, ngalan niya'y nakilain, Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Ngalan niya ay dakilain. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayuri. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal ng Berhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan upang mailigtas ang mga hinirang mo. Niloob mong ang ubispong si San Francisco, ay makibagay sa lahat ng tao. Ipagkaloob mong ang kanyang pagkauliran sa matyagang pagmamalasakit sa kapwa ay lagi naming maipamalas sa paglilingkod sa aming kapatid. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Nathan, Ganito ang sabihin mo kay David, Ipagtatayo mo ba ako ng tahanan? Mula nang ilabas ko sa Ehipto ang Israel, wala pa akong bahay na masasabing akin hanggang ngayon, tolda pa ang aking tahanan. Kahit lagi akong kasama ng Israel, wala akong sinabing anuman sa sino mang hukom tungkol sa tahanang sedro na dapat kong tirahan. Gayong ako ang pumili sa kanila upang mamahala sa aking kawan. Sabihin mo rin sa lingkod kong si David, ang salitang ito ng Panginoon. Inalis kita sa pagpapastol ng tupa upang gawing pinuno ng bayang Israel. Kasama mo ako sa anmang dako at lahat mong kaaway ay aking nilipol. Gagawin kong dakila ang iyong pangalan tulad ng mga dakilang tao sa daigdig. Bibigyan ko ang Israel ng kanyang lupa at doon ko patitirahin. Wala nang gagambalas sa kanila roon. Wala nang aalipin sa kanila tulad noong una. Buhat ng maglagay ako ng hukom nila. Magiging payapa ka sa wala nang gagambala sa iyo. Bukod dito, akong Panginoon ang nagsasabi sa iyo. Patatagin, patatatagin ko ang iyong sambahayan. Pagkamatay mo, isa sa iyong anak ang ipapalit ko sa iyo. Patatatagin ko ang kanyang kaharian. Siya ang magtatayo ng templo para sa akin. At sa kanyang angkan, magmumula ang maghahari sa aking bayan magpakailanman. Kikilanlin ko siyang anak at ako na may magiging ama niya. Parurusahan ko siya tulad ng pagpaparusa ng ama na nagkasalang anak. Ngunit ang paglingap ko sa kanya'y hindi magbabago. Di tulad ng nangyari kay Saul. Magiging matatag ang iyong sambahayan. Ang iyong kari ay hindi mawawaglit sa aking paningin. At mananatili ang iyong trono. Isinaysay ni Natan kay David ang lahat ng sinabi sa kanya ng Panginoon. Ang salita ng Diyos, Salamat sa Diyos. Sa Kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Sa Kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Sabi mo, opoon, ikaw ay may tipan na iyong ginawa kay David mong hirang. At ito ang iyong pangakong iniwan. Isa sa lahi mo'y laging maghahari, ang kaharian mo'y mamamalagi. Sa kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Ako'y tatawaging ama niya at Diyos, tagapagsanggalang niya at manunubos gagawin ko siyang anak na panganay, mataas na hari nitong daigdigan. Sa kanya mananatili ang aking pagibig, ibig lagi. Ang aking pangako sa kanya'y iiral at mananatili sa kanya ang tipan. Laging maghahari ang isa niyang angkan, sintatag ng langit, yaong kaharian. Sa kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Magsitayo na po ang lahat. Hmm. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Salita ng Diyos ang buto. Natanim ni Yesu Kristo upang tumubo sa tao. Ah. ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, muling nagturo si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea. Pinagkalipumpunan siya ng napakaraming tao, kaya't lumulan siya sa isang bangkang nasa tubig at doon naupo. Ang karamihan na may nasa dalampasigan, nasa gilid na ng tubig, at sila tinuruan niya ng maraming bagay sa pamamagitan ng talinhaga. Ganito ang sabi niya, pahinga ninyo ito, may isang magsasaka na lumabas upang mag Sa kanyang pag-ahasik ay may binhing na laglag sa daan. Dumating ang mga ibon at tinoka ang mga iyon. May binhi namang nalaglag sa kabatuhan. Agad sumibol ang mga iyon sapagkat manipis lamang ang lupa doon. Ngunit nang tumindi ang sikat ng araw, nalanta at natuyo ang mga binhing tumubo. Palibasay walang ganong ugat may binhi na mang nalaglag sa dawang. Lumago ang mga dawang at ininis ang mga binhing tumubo. Kaya hindi nakapamunga. At may binhing nalaglag sa matabang lupa. At ito'y tumubo, lumago. At nag naguhay ng mainam, may uhay na tigtatatlumpu, tigaanim na po at tigi tigi sa sandaang ang butil. Sinabi pa ni Jesus, ang may pandinig ay makinig. Nang nag-iisa na si Jesus, ang kanyang ang ilang nakarinig sa kanya ay lumapit nakasama ang labindalawa at hiniling na ipaliwanag ang talinhaga. Sinabi niya sa iyo'y ipinagkaloob na malaman ang lihim tungkol sa paghahari ng Diyos. Ngunit sa iba, ang lahat ng bagay ay itinuturo sa pamamagitan ng talinhaga. Kaya nga't, kaya ngat, tumingin man sila, nang tumingin ay hindi sila makakita at makinig man sila na makinig ay hindi makaunawa. Kundi gayon marahil sanay magbabalik loob sa Diyos at patawarin naman niya. Pagkatapos tinanong sila ni Jesus, Hindi pa ba ninyo nauunawaan ang talinhagang ito? Paano ninyo mauunawaan ang ibang talinhaga? Ang inihasik ay ang salita ng Diyos. Ito ang mga nasa daan ang nahasikan ng salita. Pagkatapos silang mapakinggan nito, pagdakay dumating si Satanas at inalis ang salitang napahasik sa kanilang puso. Ang iba'y tulad naman ng napahasik sa kabatuhan. Pagkarinig nila ng salita, ito'y agad nilang tinanggap na may galap. Ngunit hindi naman ito tumitimo sa kanilang puso kaya't hindi sila nananatili. Pagdating ng kahirapan o pag-uusig dahil sa salita, agad silang nanlalamig. Ang iba'y tulad ng napahasik sa dawang. Dinilig nga nila ang salita ng... ngunit sila'y naging abala sa mga bagay ukol sa mundong ito naging maibigin sa mga kayamanan at mapaghangad sa iba para pang iba pang mga bagay. Ano pat ang salitay na wala na ng puwang sa kanilang puso kaya't hindi sila nakapamunga. Ngunit ang iba'y tulad sa binhing na pahasik sa matabang lupa, paki, pinakikinggan nila at tinatanggap ang salita. At sila'y nagsisipamunga. May tigta tatlong po, may tiga anim na po, ay, at may tagsasandaan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po, po ang lahat. Ang Ebanghelyo sa atin at pagkat pagnilayan natin, no, ay ang patuloy ng pagtuturo ni Jesus. Si Jesus, bilang isang guru, ay patuloy nagtuturo sa atin at patuloy ipinapayag sa atin ang salita ng Diyos. At pagkat pagnilayan pagnilayahan at nakita na napakinggan natin sa araw na ito, ang isang parabola na ginagamit ni Jesus, ang parabola ng magasik. At maganda no na para sa sa ating mga Kristiyano may apat na klase ng lupa. ang meron daw sa isang Kristiyano ang tanong sa atin anong klase lupa ang puso mo? Paano mo tinatrato ang salita ng Diyos? Paano mo tinatanggap ang salita ng Diyos? Yung tatlong uri ng lupa sa parabola ni Jesus ay apat na paraan. Paano ba tinatanggap ang salita? At yung tatlo doon, tinatanggap pero hindi na natili sa salita. Dumarating ang araw na ang binhi ng salita ng Diyos ay hindi na nakapamumunga at nawawalan ng sustansya. Pero maganda, sa, maganda para sa atin bilang Kristiyano na tulad ng halimbawa ni Jesus na ang puso sana natin ay maging tulad ng isang matabang lupa kung saan ang puso natin ay handang tumanggap sa salita ng Diyos at ang salita ng Diyos ay makapamumunga sa buhay natin nananatili at nakapamumunga At siguro ito yung maganda natin pagbigyang pansin. Yung ating kakayahan na manatili sa salita ng Diyos. May, may, may hinam sa atin eh, magaling lang sa umpisa. Magaling lang kapag masaya. Pero pag dumarating ang pagsubok, dumarating ang mga pagkakataon na kailangan nating manindigan sa salita ng Diyos, at dumarating ang panahon na kailangan mong pumili yung sa sarili mong kapakanan, sarili mong kaginhawaan, o ang pagsasabuhay mo ng salita ng Diyos. Doon kita sa buhay natin at sa pagpili natin kung namumunga ba ang salita ng Diyos. Kasi kung ang salita ng Diyos ang namumunga sa buhay natin, ang pagpili din natin araw-araw ay katulad ng salita ng Diyos. Lagi nating inalalatag ang ating mga desisyon ukol sa salita ng Diyos. Kaya may kita mo sa isang tao kung namumunga ba ang salita ng Diyos sa buhay niya, ay depende sa kanyang pagtrato sa kapwa niya. May kita mo kung namumunga ang salita ng Diyos sa buhay niya, depende sa mga pagpili niya. Depende so kung ano ang nagiging mas mahalaga sa kanya. At magandang paanyaya sa atin ng ating ibanghelyo ngayon na bigyang halaga ang salita ng Diyos sa buhay natin. Alagaan ng binhi na ating tinanggap, ang binhi ng mabuting balita at patuloy itong pagyamanin sa buhay natin. Kahit anuman ang estado natin sa buhay, lahat tayo ay inaanyayahan na ang salita ng Diyos ay tanggapin, alagaan, at pagyamanin. Ang sagayon, ang salita ng Diyos ay mamunga ng sagana sa ating buhay. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, tinuruan tayo ni Kristo sa pamamagitan ng mga talinhaga. Si Kristo ang magasik ng binhi ng salita ng Diyos. Ang ating itugon, banal na maghahasik, basbasan mo kami. Banal na maghahasik, basbasan mo kami. Ang simbahan sa daigdig na maging tulad ng mayamang lupa, na nagbibigay bunga ng tiki isang daang ani, manalangin tayo. Banal na maghahasik, basbasan mo kami. Ang mga pinuno ng mga bansa naway mamuno sa pamamaraang kaaya-aya sa Diyos at sa kanilang nasasakupan, manalangin tayo. Banal na maghahasik, basbasan mo kami ang mga hindi nasisiyahan sa mga ambisyon at pagkamakasarili, naway hindi maging sa salita ng Diyos sa ating buhay, manalangin tayo. Banal na maghahasik, basbasan mo kami. Ang mga may sakit, naway makaranas ng nakapagpapagaling nakapangyarihan ni Kristo, manalangin tayo. Banal na maghahasik, basbasan mo kami. Makalangit na Ama, tulungan mo kaming makilala ang binhi ng iyong salita at gawa sa aming buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Lahat ng ito'y nagmula sa iyo Buling ihahandog sa iyo Buong puso kong inaalay sa iyo O Diyos, O Panginoon lahat ay biyayang aming inampon, aming buhay at kakayahan, ito'y para lamang sa iyong kalwalatian. Magsitayo na pang lahat. Manalangin kay mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumika sa ginanap naming paghahain nagdudulot ng kaligtasan. Ang aming puso ay paningasinawa ng iyong Espiritu Santo na nagpapaalab kay San Francisco para siya'y umamo at magkaakit ng na mga nagmamahal sa iyo sa pamamagitan ni Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Masalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Heso Kristo na aming Panginoon. Ngayong si San Francisco ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan. Kaya't si Yesu na maasahan sa katapatan ay inihahayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit na mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang iniuukol Kaisa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sa kaitaasan pinagpalang na paririto sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banalang ang kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Isokristo. Kristo bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na iahandog para sa inyong. Ngayon hindi naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig isa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak mampuso puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang alam mo mapasa ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salang. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang nagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos, ito nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mabalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen pagkasabi ng pariyo ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malis harapan ng pariyo ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Panginoon ko Hanap-hanap ka ng puso Tinig mo'y isa

Announcement Sa lahat po ng may mga lumang palaspas na ginamit noong linggo ng palaspas, maaari nyo na pong dalhin sa simbahan ang mga ito. Ito po ay susunugin sa darating na February 13, 2024, Martes, bago ang Mirkulis ng Abo sa February 14. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana na Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama namin mapagmahalip pagkaloom mong ang tinanggap naming banal na pakikinabang ay magtaguyod sa amin tulad sa pag-ibig at matyagang pagmamalasakit ni San Francisco upang aming makamtaan ang kaluhalhatian sa piling mo. Sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Isus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga may daladala nilang imahin at dasalan sa pamamagitan ng bindisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng ating mapagmahal na Diyos, ang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayo, taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nostro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin Aral mo ang aming buhay At kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Iligtas mo kami sa kasalanan ang krus mong kinamatayan ay Sagisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Dinalangal ka namin Nuestro Padre Jesus Nasa Nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus, Nasa Dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus, Nasa Nilul Walhati Kanābi